Good evening. Ayan, manihapon ta. Di ako sa McDonald's. Di ako burger. Di ako fries. Kala mo kung ngagya. Kapit ng hurt akong fries. Di ako ice cream. Strawberry. Di akong drinks, akong gipasalit da, akong gisandigan sa akong cellphone. Kaya kanahan mag-video man dyan. Mga kanta niyo. Manaon. Kadirang ice cream mo ang fries akong kaunon. Ang akong burger o galang din akong dalawin. Kaya hindi na akong apas. Madugay na ko. Pinas movie. Kaya akong tuwason kaya ang french fries mangod kong mabugnaw na lami. Nga. Kato ni tuwason. Kanya ang ice cream huwag na matunaw. Ngayon tuwason. Kaya ng drinks, pwede rin na niya. Ang burger. Pwede sa nakaunod niya. Balit na magugo. Kapitas maybe. Wala na akong naulit ani kaya pas-pas nagkaon. Kaya pinas movie. Tama na lang. Akong burger o akong drinks, wala iban. Ako rin siya i-take out. Ngayon na tali do ako kuan bag.
Halusod ba na akong bit-bit. Dua ka buo. Wala na ko aning na ulit kay nagdali. Dali lang ka. Magmahal kulugan ba? Ang gamay na lang yung kuwang hapin na nervous. Wala ko noon kay curfew, pero maglikay lang ko ba? Hirap na eh. Hindi po dahil mag-inulit, no? Hindi dahil magdalig kaon. Walang di mausap. Panhulot ay halidin na po garon 31 ang sabi ng adabaan 31 ang saron 25 26 7 28 29 30 Sabado nadi-opusan ako Domingo 31 Nawala na akong ice cream.
Nahurot, tilok. Ako lang yung dalhon. Ako lang yung isod sa kumbag. Itong kuston. Masod, baka sa kumbag mo. Baka ni. So, di ay. Okay. Nasud ay, nasud sa kumbag nga gamat ko eh. Okay. Kita ka may suda ni power bank. Ako rin yung bitbito ng power bank. Dapat ako yung inks. Ako lang yung bitbito na kong inks. Walay ipan. Sa ng gamay. Di na lang ko mangayo og kuan bag kay drinks na lang akong bitbiton. Ako drinks na lang ako bitbiton og ang cellphone dili na ko mag-vlog. Kaya wala na time. Lupat na sad ko. Kadaghan pa ana. Akong dalhon kay sayang. Tagsarabit ako mag soft drinks.